So what's up guys? Papunta tayo ngayon sa Baler, Aurora. Mag-show tayo doon. Magkakaroon tayo ngayon guys. Kaya sa manonood ng video na to, ayan, tapusin nyo itong video na to. At magpapasaya tayo mamaya ng mga bata. So what's up guys? Good morning. So for today, pupunta tayo ngayon ng Baler, Aurora. Mag-show tayo doon. Yes. And guys, samahan nyo akong mag-travel papuntang Baler, Aurora. Sana makapasok tayo. Grabe, ang lamig guys. Sarap bumangin dito. Bekungan. So yun guys, nandito ngayon sa may checkpoint. May checkpoint dito sa may Castañeda. Check muna tayo dito. Sana okay para makapasok tayo guys. So yun guys, mamaya na lang. 1 hour later. Ayan, bali nakalagpas na tayo sa checkpoint. And bali fill up lang tayo sa mga sa form nila. Tapos pinakita natin vaccine card natin, valid ID yan. So ngayon, on the way na tayo ngayon sa Baler. And stay tuned. One minute, 37 seconds later. Few moments later. So what's up guys? Ayan, nandito na tayo ngayon sa bayan ng Baler. Medyo hindi maganda yung panahon, lumakambon guys. Sana mamaya pag uwi namin hindi ganito yung panahon guys. So yun guys, sa mga nag-i-stay noon, ayan, pupunta tayo sa dagat kahit umuulan. Let's go! Uy, sana all! So yun, after 2 years yan, nakabalik tayo dito. Muling nakapaglibot dito sa Baler. Ayan ang museum, Baler Museum. Medyo marami na rin bumabiyahe dito guys. Ayan. Kahit masama ang panahon. Let's go tayo dito. Ayun mga photoshoot dito. Mamaya tayo pupunta dyan guys. Punta muna tayo dagat. Guys, sa sightseeing tayo dito sa dagat. Welcome to Baler. Let's go. Surfing. So ayun guys, sa mga pupunta dito sa Baler, ayan, napaka-goods ng alon. Sabi, dami nag-surfing guys. Puro last na punta ko dito guys 2020. Ayan, simula nag-pandemic, hindi na tayo nakakagawi dito guys. Pero dati halos 3 beses ganun sa isang taon. Ayan, medyo hindi maganda yung panahon ngayon guys. Medyo maambon. Ayan, kaya ganito. 2,000 years later. So what's up guys? So ngayon nakadayang na pala kami. Pupunta tayo sa party. Yes! Kung tayo makukulit tayo ng mga bata doon. Ito lang namin yung service namin. Ito lang yung service namin. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Let's go!
A few moments later. So ngayon, bali pauwi na tayo. Pauwi na tayo ng San Jose Nueva Ecija from Baler. Yan rin na yung event natin. Shoutout nga pala sa RL Party Needs. Ayan, kila Madam. Sa mga tiga Baler na makakapanood nito, ayan, sa mga gusto ng event na clown, ganyan, punta na lang kayo dito kay Madam. So yun guys, ride safe sa amin. Ride safe sa amin. Sana hindi umuulan. Let's go! Big shoutout nga pala sa lahat ng mga nagpapa-shoutout. Shoutout sa inyo. Yung shoutout nga pala sa mga kamag-anak ko dyan sa Pasay City. Shoutout sa inyo, Family Claudio. Sa mga kumpare ko, shoutout sa inyo. Kay Janjan Gonzales, shoutout sa iyo pare. Woo! Tsaka pala sa mga pisang ko, papa-shoutout. Shoutout sa inyo. Sa mga classmate ko na mga sumusuporta, maraming salamat sa inyo guys. Thank you. So yun, stay lang, pauwi na tayo. Ride safe guys. Ayun o, ganda ng view. So yun guys, umuulan. Siyempre, dadaalan tayo. Baka kumalat. Let's go. Umuulan. Let's see. So what's up guys? Dito na tayo ngayon sa may Pantabangan guys. Medyo malapit na tayo doon. Umuulan doon, oh. Basahan na nga kami ng ulan eh. Pero okay lang yan. Uy. So maraming salamat sa lahat ng nag-stay. Ayan guys, muli nagpapasalamat ako. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking YouTube channel. Ayan, ito pala ang aking YouTube channel. Paki-subscribe na rin po, like and comment. Kung may gusto kayong i-comment kung saan tayo pwede mag-travel, ayan, i-comment nyo sa baba. Nandito na tayo ngayon sa San Jose. Nakauwi rin tayo ng ligtas guys, syempre. So yun guys, dito ko natatapusin itong video na to. Maraming salamat sa pagsuporta. Ride safe, peace out.